Hindi, nakakuha mo. Hindi na, picture na. Tawa ka sa limit. Pababa. Tanong yan. Si Ungay. Ungay. Hindi sabihin. Kala ko ba spice ito? Kay Ungay. Marvin. Mardi, ano? Kalihok pa ng mga pag may pictorial. Anak ko na, anak ko si, ano, si G, hupo na lang. Sige na, ang may tubig na mag... Tubig na gano'n. Pasend na lang ate ha. Yan na nga, ikaw, Gigi. Uy, asan na yung ano, yung sili natin Ilawan dyan? na ito na yung Henrico. Asan sili? Yan guys, eating pizza. Marvin. Ano? Si Don Henricos. Tamang pakapin. Asa ang pakapin? Yung pakapin? Sus. Hindi mo na ako kakainin Ay, ito, hatsos pero na nakita ningyata ko yung sa animal nagawa. na tao. Nakita ko yung ano, paggawa, yung magandang babae. Narulo na. Saman. Yan guys, kain tayo ng pizza. Mmm. Doon tayo pumunta, no? Mmm. Doon. 얘네가 수술비 할부금 지가 갚겠대. 저를 내는데 눈물 나서 지금. 오빠 이러는 게 딸 사랑하는 거야. Nami siya humog. Pero halang lagi. Ikaw na doon. 그래 속상하다 진짜. Dito na na. 내가 어쩌라고. Abi ako na silang siyan. 나도 참는데 한계가 있다고. 내 생활비도 안 붙이고. Wala kang paninda dito. Doon, dito ka na. Gani. Asam lang sakay ko lang magkaya pa. Oo. Doon na lang mama pag naglakad ka doon. Doon may tindahan doon. Kumain ka na muna. Ganun. Hindi eh. Tulog dyan eh, nailakaw-lakaw. Dalang mga galon. Inigulong na na tubig. Sagom. Amin ka hayang. Wala na hapos. Bis. Tulog, uwi na tayo doon. Nadoy. Kain na. Kain na. Kain na pizza. Dito ito. Hindi ito maanghang. Sige mo. Ayaw niya to. Hindi ka kumain pizza? Ha? Kasi may sili. Dako kayo. Dako kayong sili guys oh. Kain kayo ng Ang sili. nakatsaga niya, dagang jag sago. Ang anghang. Kain pa. Hindi na ha. Ito man eh. Nalimot ko ingon na dili so salang. Pinahan nyo kasi ito. Binili na sa isa. Hindi nga sa akin. Sorry, Dahil Leo. papakain ko to sa ano. 누가 있어? 야 아무도 없어. Hoy, pizza pa! Okay. 무서워. 아무도 없는데 뭐가 무서워. Ano gumus gamay? 야 아무도 없는데 똥 냄새 나냐? 아무도 없는데 담배 냄새 나고. Ako na sibuya. 너 언니 막 부러졌지 말고 운전할 때 조심해라 알았냐? Saan gusto mo kumain ba guys? Jollibee. Saan? Jollibee. Doon sa Turo-Turo. Turo-Turo. Makdo lang guys ah. Medyo. Ay, turo-turo. Alam mo yung turo-turo? Yan, ready na mo Yung matutul. ganito. Ito sa akin, no? Ito sa akin yun. Yung ano ba, yung pagkain ano, mga ihaw. Padala na yung manguli na ta. No, din natin sa Doon. Ang sarap ng ano guys. Di manggod na ako ah.
Eh, ganyan ito ah. Ang gano'n na. Wala, gina ko abang buang. Marvin. Tara. Ha? Na, ubusin nyo na. Ang tilaban niya. So, basurahan na. Ang baka. Meron pang isa. Ubusin mo lang tayo. Wala, busog na ako. 친구예요. Nais tubig oh. Hugas. Tama. Kunin mo na ito. Ah! Sige. Kunin mo na isa. Marvin. Nay! Kunin mo na isa. Ha? La, asa ka pula na. Ate to. Kulang. Itapon nyo na. Nakasip kita. Lihok yan. Lihok na mo yan. Ito man na. Maraman o. Mga bato o patikot. Agoy, wala. Nabunta. Exitan ni Kuya Omay. Omay. Guys, tapos na naman kami dito. So, pupunta na naman kami sa maghahanap kami ng kainan, turo-turo kasi 2021 daw ngayon. Pauso daw kami ngayon ng kain. Ayan, to yung mga kasama ko, guys. Yan, si Pamela Merida. Yan, tsaka si Mayang. Sobrang lamig ngayon dito ngayon sa Baguio, guys. As in, nanginginig na ako, nanonood sa laman. Then, so, that's all for today, guys. And don't forget, hoy, ito nga pala yung mga kasama ko, guys. Ayan. Saka babay na yun sa mga guys, ha. Kasi, Dala ko itong malita ba? pupunta kami dun sa turo-turo. Turo-turo kasi ituturo namin kung ano yung gusto namin kainin. Ito sa akin. Lamig, galambor. Yan, so ay nako. Sama ni Oy. Sobrang lamig. Mali pa yung jacket na dala ko. Ha? Yan. So marami pa rin tao ngayon dito. Sinulit na nila yung pagkakataon kasi bukas back to work na naman siguro. Yan. Wait, dito tayo daan. Naisukain na. Ayun guys, maghanap kami ng tubig dahil nauhaw ang aming camel. Wala, iniwan. Ikabayo ang picture. Guys, ulit namin guys. Be. Guys, ulit nami guys. Dako mugla guys. Asan nakita mo yung Jollibee? Uy, bakit dito tayo damaan madilim? Paakyat. Pero ang iwan ko lang kung bukas pa yun. 24 hours ba yun? Doon yung turo-turo dong eh. Hindi nga tayo turo-turo ma. Saan ba tayo? Ay nga eh. Ay, hindi tayo turo-turo guys. Social sila ngayon. So, Sa akin, soft drinks lang. soft drinks daw. Uy, may daanan naman doon. Ito pala yung Melvin Jones guys. So, Walang daan pasok na tayo dito. Lock na ba? Hindi. Oh, ayan may dumadaan. Yan. Ito dahil. Ito ang malamig na nga dito oh. Dito may maraming pera. Oh, sweet na chiчин nagsusweetin. Ano nagsusweetin? Meron lang nagsusweetin. Ano may makapag-sweet. Ayan, sobrang lamig guys. As in. Ayan yung SM guys, oh. Nakita nyo yan, SM yan. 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 Kung may mga concert guys dito yan. Ito yung Melvin Jones. Ayan. Yan yung hotel. Nung sa iyo ngayon, nagpa-picture.
Yan, picture-picture. Mag-hotel, ayan yung... Gusto nyo mag-hotel? Yan ang Hotel Venus. Gusto nyo naman pumunta sa SM dyan. Huy, saan na dong pera? Nakapulo siya ng pera. Sila. 500. Kung na sa ngipon, oy. Dental floss. Ayan, so ayan na guys, don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Kuday, at your service. Ayan. Bye for tonight.